Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Okay, pagkasalita ni pagayam tayo nga isagani nga napuluan. Doktor. Dear Manong Nemi. Siyak ti duty iti dayta nga aldaw iti hospital nga pagtrabaho hak Manong Nemi. Naka-duty ak a doktor. Adaki ti opisina Manong Nemi iti agring ti telepono iti opisina. Yes, good morning. Doktor, ada emergency. Ada iti emergency room. No. Na-disgrasya, doktor. Lalaki. Ket, kumusta kasahat na? Napagad. 50-50, doktor. Asigasunin na ako, sumaya kon. Ngam, doktor, ada problema. Na problema? Awanti, may deposito a kwarta. Naglagapin niyo, doktor. Na-istrikto ti aking kuha ti ospital. No advance, hanga matratar ti pasyente. Na-disgrasya deta. Masapul nga maasikaso nga dagos. Inasikaso min, doktor. Ngem, sa aming may tulog, ang gana nga, sanda nga, makapagdeposito. Umaya kon. Kahit ko kasalita na gitiya, pasaknan, aking kabagyan kadatangan, disgrasya. Ilerjik ko launay, Manong. Dete sao nga, sandang asikasuan di pasyente. No, awan ti kwarta. Ama deposito. Disgrasya? Emergency? Sinabadak Manong Nemi, iti may isang babae. Doktor, isalakan mo, ti asawak, doktor. Asawam, na-disgrasya di motor. Okay. Doktor, saan na kanumat nga ituloy nga si kasuan, no? Awan ti kwarta. Awan ka di apulos ti may remedyo yo, misis. Karpintero lang tilakay ko nga na-disgrasya, doktor. Awan pulos ti igigamam mi nga kwarta. Dupay ti utang mi. Marigri kita kam lang, doktor. Abay ngamin nga dito itang itarayan nyo at ospital. Ay nga pasyente. Ado ngamin di magbaga, doktor. Nga dito ng ospital kita. Naasi kayo nang narunan no si ka, doktor. Iti mga sikaso ka iti pasyente. Sige. Kaya mga remedyo kayo madlang, ha? Mga remedyo kayo. Oo, doktor. Hanga mabaling nga di ka agbayad. No, kung matakukwak sa ospital, mabaling ko, ma. Ngayon ko matakuka. Agtab-trabaho ko lang. Mabaling kayo ka ito nga ikanti-discount na dyan doctor's fee. Hanggang mabaling ilibre, tamasap ko ba't kwarta. Doktor, importante kat may espalda asawa. Sige. Mag-remedyo kayo di kwarta.
Sumre ka konti emergency room, tapos ikaswak ti pasyente. Grabe nga peso manong nemi tinapasamak. Disgrasya ti motor. Kaduan naman manong nemi napektaran ti bagina. Nurse, doktor, isagana yun kiti kayat kung isagana yun. Tam, urugyan tayo. Yung doktor, awanan ti ato nga reklamo. Kung nang awanan ti ato nga reklamo ko na, sakto nagsumbat iti management. Ang ngabit kan patay ti pasyente. At ano iti ngarap ti patay. Isong isagana yun kiti biling kong isagana yun. Tarugyan tayo ng agasan. Orek laglang at manong nemi kabayatan dar aramidek ng operasyon. Sapul manong nemi maurnos de kitiya da dista order nga da ito masapul nga maoperar tapno maagasan maurnos ti pagyamanak manong nemi kadawan ti nairaman amaselan nga da iti uneg. Sa pulalaing nga maornos. Nag-asad na ito yan. Numalasat na pailang. May sakmat manong nemi nakangrunan nga manging karkararag. Diyos ko, isalakan nyo dito nga paswayo. Tulungan dak. Pagbalinan dak nga nalaing nga kaskada kayo. Tapno may espal ko dito nga pasyente. Amok, Lord. Amok nga mapukaw da ito nga tao, may isang asawa, may isang ama. Adudi kita agrikan. Kasyam ti pamilya na. Katsyak, palaingan dak. Awang pwede sa nga nakalasat nga niya si kasok. Awang kumati mapasamak. Mapasamak. Amin ko mga siyak ti mga sikaso nga pasyente. Kat maagasan, maispal, babayan ti tulong. Pang-aaso yun. Siyakti kang runang nagpagpakaasi ka na kayo. Oen manong nemi kas na kung nakitay awamot pa iti pasyente nga nag-emergency nga 50-50 nga inisikasok nga saan nga nakalasat. Siyak tararamatin niya po Diyos nga mangispal kadagitinasken nga maispal. Kaday naman nung name ni kang runaan nga sinapataak. No apay inayat ko tinagbaling nga doktor. No mampay na itawak marigrigat. Awan timpi sublay kani Apo Diyos na kidabo misuna. Tay di kayat kong tagbaling nga doktor manong name. Awan ti sabali kinamang ko. No sanga ni Apo Diyos. Diyos ko, kayat ko tagbaling nga doktor. Tulungan dak. Siyak kumatimay sa kada kiti aramatin yung doktor. Tapno, maispal na kiti nasken nga maispal. Manong nemi, may sa kada kiti nurse, mang tultulong kanyak, mang iraprapin, amang punas tilingit ko. Nalamiis manong nemi ti emergency room, yung nakastoy nga, kina emergency ti pasyente. Agling etak iti napagkat. Doktor. Doktor. Yes. Kabaydan nyo ka ni doktor. Ni Apo Diyos, iti makasumpat. Basta aramidan nyo lahing ibagak ka na kayo ng aramidan nyo. Mga asin Apo Diyos. Doktor, tenga tirabiin. Di ka pinangan. Tsak marik nat bising ko. Saan ko sardingan dito eh? Saan tayo sardingan? Aging ka saan nga may spal. Doktor, tumulong kayo magkakararag. Maragsakan kayo met. No amin nga si kaswente nga pasyente kat makalasat, di ba? Wana doktor. No naragsak,
Dagi aking pasyente, tinaespal ti pasyente da. Akat naragsak tahimat nga nangasikaso kadakwada. Pinatgan ni Apo Diyos manong nemi tikid daw ko, tikid domi. Taparbangunan manong nemi di romuarag ti emergency room. Supalit panakariknak ti bising ko. Sinabatnak manong nemi di asawa ti pasyente. Doktor, kumusta doktor? Agaman ti kina Apo Diyos. Naspalin ti asawa. Oh, Diyos ko, agaman kami. Agaman kami, doktor. Kahit kumusta? Ada ka diman lang ni Remedyo yung kwarta. Indon bigat pa laing, doktor. Namamuak. Numanot ni Remedyo, pinagtignay ko nga ni Remedyo. Kasano ka dito kanakil? Di magastos, doktor. Takil. Gabutan ang operar ni asawam. Di bagyamanam. Naasikaso isuna ori awan na deposito ori sentabo lang ang kwartay. Hagyamanak, doktor. No saan nga tanga sikat di doktor nga nera na taklamon. Nga bale. Nga kaungad nagtumanin taking ko sa hospital. Kapag naramid ko, awan deposito na, inoperar ko. At tinaramin ko na kasta, warawarningan dakidaking ko sa hospital. Ano sa anak ang tungpal, iti pagalagadan ti hospital. Ikatandak. Ala, kasano nga rin ikatandak kayan, doktor? Awan ti maramin ko. Awan nga rin ti gastusek tap na mga ipatakder at kumatibukod kong hospital. Ngayon, manangasin na po Diyos. Awan dakas nga raramidak tap na ikatandak. Dar aramidak kat pinagbaling ko akin na pudno. Tap na rikasta. Matungpal ko't sinapatak. Ti mangispal kadig iti pasyente. Kabigatan na manunemi ti di mo tabigat. Nagawid ak diri balay. Sinabat nak na asawak. Langam ti awon turog na ani. Ada ka di emergency? Ada. Arik na nagpatpat na. Makaturo ka karod. Jakpay ng bigat. Jakpay ng rabi. Ni doktor. Ala, dati doktor nga asawak. Baka matay ka. Ngabuti ulcer kada sobrang apuyan. Nga bale. Ada ka man. Kumusta na kita nakta? Madamdama, agring danton. Mapandagbasa. Di kat sa bali man nga tao tinispal mo. Babanti pa ng ramat niya po Diyos kanya. Ore no, ada mabalin dyan pasyente. Nakurapid ang karpintero lang na dyan na disgrasya. Ikasan nga rin maksayan man dyan Dr. Spim. Nunas ka nang itad ko amin. Nga ilibre. Nusanda nga bailan. Ay! Laglagay pa yung isa gani. Ando di kiti bills nga naskin nga mabayadan. No, idunar mo na kita pa, nakatandan mo, doctor's fees mo, agad, agbalita nga nakurapay. Isa gani, kasi iti kang kanahin ko man nga magkakaking ka, before nga tulungan ti padang nga tao, agad panunutan mo, ti bagim, ti pamilya, tagbisbisin na ka din. Amat ka di, sana tagang baybayan ay po Diyos. Tikas kanyak nga saan kong baybayan ti padang nga tao, kat saan nakmat nga baybayan niya po Diyos. Nadalagan di, saan kapasit nga nakadeposito in case of emergency? Ano saan tayo at hanunin ang silad na imas? So, nasusuro mo titigit anak mo tagsadat natin nga.
Hanggang kasi kita dumadita nga, handa kayo tinateng. Diba? Wala nga magreklamo da. Nabayagdan nga saan nga ng isiburo. Ori ka, tayo no pormem. Daanin. Uen manong nemi agreklamo ti asawak nga ni Evelyn no kasta nga mamuan na sigurado nga dan tumanin discount maksayan tumanin manong nemi ti doctor's fees. Baka no ti pa nakasweldok manong nemi kat baka no adon tumanin ti korang na nga irimit ko ken kuana. Kamo kada kita doon nga tultulungak mano. Ado ba't ka sa pulan ni kita talungan na kita? Isa gani. Kanta ko na ako ng bills. Kakasik ang mga iba't budget. Kung nadangarot kanyak ka. O api kas lamarik ng tirigat. Kat doktor ti asawang ko na. Nagina ti doctor's fee. Kat nagdakngin ti sweldo ti may isang doktor. Kung nakmat ni baga. Huwag nga peso ang danda ni halos 50% di sweldo. Kaya masapsapulan ti asawak kita itid na nga diskwento ka na kiti pasyente. Kung nakbat isong ba't no ka? Ibagbaga ti asawak manong nemit kasta. Ananos lang. Ananos. Kanyata mo, baka agdublen to ti sweldo. Baka agdublen to ti o ka, rate ko nga doctor's fee. Idoble dan to. Imposible. Iti kasta nga raramide, may sagani, baka no, ikatanda ka nga talaga. May katandak, alis to lang nga mangalakan niya ka ospital. Ngayon numaamuan da. Nga di ka agtungtung palit ipag-alagadan ti ospital. Ang mga mangalakin ka. Di, pagbalinan ko nga tibalay kita private clinic ko. Tadi ka di pasyente. Iagdakan niya. Kompleto ka kadingarod ka na kiti aparatos. No, the emergency, panam the emergency. Di, mangupak the emergency room ti may isang hospital. Isa gani, ulitek. Para ti masakbayan ni kita anak tato mo na panunutem. Dapat kumakit at nakadeposito nga kwarta nga ramatin da para into nag-college da. Nga saan nga magkargaraw? Saan sa panunutan nita? Ato dita timahan tapay nga nagana kwarta. Iso ang pagdanagan. Kung naman no, idasaranak ng mga anak ko. Nagkatado pa lang kami pagbakaw. May kandi ko sina. Tagdigos kanton sa kamaturog. Kung maturog ka mo na, matitagdigos ako pa iturog na. Naiturog ko lang ata ti 2 nga oras manong nemi idi-agring ti cellphone ko. Makaringak siyempre. Yes, doktor. Ito hospital na ito. Napay, sana ka naka-duty. Ada ka na emergency. Awam ka di doktor. Ang agka-problema na kiti pamilya na ito inopera tayo. Kaapay. Pasit mo dati inted na kwarta. May gatang nga kiti ustar tayo nga pinaramat ting agas. Kaniti agas nga usarin para ti pasyente. Sige. Umahik dita. Ang diretso kayo ito ninti accounting. Isa dito ang mag-istreta kayo, sir. Doktor. Amok to na sa dino papanak.
Manong name di adakman ti ospital, sinabat nak ti asawa ti pasyente. Ano taga mo? Glory, doktor. Kahit anong problema. Aw, mati, kano ti, diya ka mao? Diya ka mapagsusurot ti pagbaga, kinararamid, doktor. Basit man kami nito, ornong mi. Sige. Babanda ti accounting. Kinasarita ak manong name tada iti accounting office. No anyaman ti masapul na. Daka pila ti mga gastos. Takabayatan nga dito pila ti pasyente. Agin mo remedyo da. Abunaran pa ilang ti ospital. Doktor, awan ti kasta nga bagbagat aking kukuha. Awan ti kasta nga pahalis si doktor. May ramraman tayo amin kapati saan tayo nga pinagpa-deposito. Sakbay nga inasikaso ti pasyente, doktor. Sakto tagsumbat iti management. Mas naramitin nyo tayo amin. Noan yun ti kasapulan ti pasyente nga maghatang. Agapo pa lang dito eh. Abunaran nyo. Abunaran tayo. Kad numanuman na maabunaran, kad pagkurkurangan na. Dito na doctor's fees, kinisweldo, di may sakripisyo. Agtumpal kay kanya. Sa to sumumbat ti management. Ni Mr. Bernardo, timawag sir, kanya. Naidawlong namin kingkuha na dito nga napasamak. Manen, kunana. Urawar na yun na kay kano ni Mr. Bernardo. Daking kuha ti hospital, sir. Yung saan yung matatungpalin. Nadadaka kahit kung atungpalin sinapatak. Adan ta pasyente. Matmatayan. Doktorak. Diyak aramiden. Tibang ispal kang kuha na. Tekunak nga ron siya ito nagsungbat ka ni Mr. Bernardo. Basta tiramiden nyo. Nuan niya't masapol ti pasyente. Ti pala hospital mga bunar. Siya ito nagbayad. Makaunga takmanin man. Unadangarot kanya ka. Naanos ka na siya at nga doktor na niya. Isakripisyo na't sweldo na ka doktor's fee na. Para ka nagiti marigri ka ta pasyente. Ngayon naunga. Sada ko na. Ung tanan na kita empleyado nga saan nagtumpal kang kuwana. Kasi di bagbagada may panggap kanyak manong. May awakas matlayang dahil tama nung name. At siyempre, may sakripisyo at do mga sweldo. Ito dahil nga bulan. Kanti Dr. Sibisco. Pagbisya, pagpintasan naman nung name, karita nga bulan, kat malaksid, karita na aksidente nga asawa ni Gloria. At dapat talo nga nasikasok manong nga at mabalin na isong awan problema nagdeposito da ken nagbayad at gusto kadagad sanjay saan nga naksay sweldo saan nga naksay iti doctor's fees ko kapag abunar ko kadagiti abunarak manong hindi mairwaren manong name ka asawa ni Gloria nga Roger tinagan na may dato bisina. Doktor, rumbar kami. O kaya hindi accounting. Uwan, doktor. Agamyaman kami kayo ka, doktor. Noon yaman tinagkurangan mi. Inababunaram. Umay kam to agbayan, doktor. Numakorno kami. Saan yung utang tinabunaram? Tulog ko. Kumusta ka, Roger? Makasublyak to ng trabaho, doktor. Agamanak, ti panang silpuyo ti biyak ko. Awan sa bali nga pagyamanan tayo no sangan ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos ti mangmangted biyag. Kada tayo sangari, isumit lang ti mangnaynayon, mangsilpo ti biyag tayo. Araramatan naglang na po Diyos. Sugong harot ti istoryahan ng doktor kat no awang ka kumakit.
natayak kumaitan, no awan kumani Apo Diyos ko na. No maka-Diyos tayo, maispal tayo. No maka-Diyos tayo, amin kidawan tayo kang kuha na. Kat ipaay na. Ipakalan na nga rin kang doktor, di kita saan nga maispal nga pasyente. Saan da maka-Diyos? Oh? Haan, tigait ko sa wan. Noan niya talaga tinituling. Hamon pa lang nga, gasat timatay, Roger. Nasilpuan pala di biyag mo, iso nga no, naluko ka, aksingsingpat ka. At madi nga bisyo, amunot uminom, doktor. So siguro, desgrasya ka, nakainom ka. Uwe, doktor, o makidam. Kaputi arak, dandanikan. Iso nga ti arak, saan nga makatulong ka na kayo, nang naroon no, agman-maneho kayo. Tidjamon ti arak. Uro minum ka basi-basit lang. Nung namnamayang nag-drive ka, saan ka pulos ka sumimsim. Tama nga, di ba ka basit lang. Di mo mapuputan, umad-adumatan. Isa't pakalaan na. Doktor, thank you. Okay. So, inikan na ka niya po Diyos ti Sirpo tibiyag mo. No, adamadi nga aramid mo, singsingpet ka, agagagat ka, para ti masakbayan di kita anak yo. Umayad na kanto pa siya rin ti balayo, doktor. Tapay. Kompormentod, mabalim minti ited. No, adabungat na tigmi, ited mi. So, may nga malibreyo. Agad mayat na. No, adanetib nga manok yo, agad magtit ka pa. Tartarakan ka ti manok. Nabiya lang nga, pang sulnit yun, no, nyaman ti, na itulong ko kada kayo. Ti unos ti makabulan manong nemi adu dagiti pasyente tamugustuhan da nga rod nga siyak. Ti mga sikaso kanakwada. Ti unos ti makabulan adadwa wenno maysa nga indigent. Nga emergency nga nasken nga maasikaso da nga maawan ti deposito da. Kastamanen manong nemi tinaramid ko. Aging kati sumarunong nga bulan, nagbakasyon ni Mr. Bernardo from America. Nagring telepono iti opisina. Yes, doktor. Nasa pula na kayo ni Mr. Bernardo. Iti opisina na. Papangka ka na sa diyo, doktor. Sige, doktor. Kastaw ni pungtot na. Sino ka pungtot na? Siyempre. Ato di kita report ng may dandanong kingkuha na, doktor. Nga, saan ka kanong tungtong palti policy? Ito hospital. Baka ano ikatanda ka, doktor? Ako maramit ko. Ano ikatanda? Medyo lakayan nga naungat tila nga naman ang name ni Mr. Bernardo ng aking kuko at hospital. Good morning, sir. Good morning. Tugo ka. Diyala pa ng sungbat na kanya kung manong name naungat. Agamanak, doktor. Kumusta? Numay panggap iti operation to hospital, doktor. Saklaki din naka-duty. Awan problema kapag amin nga igam ko nga pasyente kat makalasad namin. Tadi kita do mga doktor nga padam nga naka-duty dito kandi makalasad na iti pasyente doon isudot mangigam. Tsaka mana mo, sir. Anya nga talaga ti panggap mo? Ano panggap ko pagbahay, sir? Saan ka nagtungtungpal ka naging policy ito hospital? Iran-rantam ka nila mga supyat ka naging nga policy? Di mo kandiya mo pakadagsam no saan ka nagtungpal? No anyat paglintagan ti hospital laskan nga tungpalem. Saan mo nga supyaten? Saan mo nga saan mo nga saan ka nga against ka naging nga policy?
Amom ka ni? Nga saan nga siya tararamidam? Panang kontram kanya. Panang kontram. Ti paglintigan ti ospital. So nga rumbay nga may kat ka. Taing ka, di kayat mong ospital. O nung mga ramid ka, di pugot mong ospital. Taramidam, di kayat mo. Nga sikat akin ospital, sikat masurot. Nga aging nga, adda ka ti ospital, nga tsamo nga kukuha, masabol nga tungpal ka, ti pagalagadan. Araramid lang ti rumbing doktor. Ano ti rumbing araramidam? Isakripisyum ti suwaldom, isakripisyum ti doktor's fees mo, kaya't mo lang kaasyan, dagiti pasyente. Kabuta ka sa pulan unay, natulungan nila. Dito ng hospital, kat saan nga niranta, para ka nagtintay dyan. Dito ng hospital, kat niranta ka nagtintay, pagbayad na. Saan nga government hospital? Iti government hospital, tupay. Kasapulan tupay nga talaga, kasapulan nga takwarta ti pasyente. Anong tulagan ti private hospital? Inulit-ulit mong inaramid. Natangken ti ulom, doktor. Alaman, nasiyad ka ng peso ka nagiti pasyente nga marikrikan. Nangadot reklamo kang ka nagiti padam ng empleyado. Naungat ka kano ka nagiti empleyado iti atong ospital. Agungat lang, doktor, no saan tang katungpalan. Nasika ko matirumpay ng tungpalan da. Doktor, sir, aramidin lang no anyaman turumbing aramidin nyo. Basta para kanya. Aramidin no anyaman ti sinapataak. Ti sapatak. Kat mangispal kadigiti pasyente. Awan iti sapatak nga sa kula asik aswan ti pasyente no da kwartana. Apply ng mga ibagbaga. Sinapatak ti pagrabagak na sinuman ka sa pulan ti panakaispal panakaagas na kataramide. Dekat kahit nasawan nga kumun kontra ka talaga. Di mo ka di maikari nga sa muntong naramidan? Doktor Isagani. Ti hospital ko kit pinatakder kung saan nga para ka nagitintay dyan. Kasi no aming nga intay dyan kit may daamin dito eh. Gabot amo da nga ka nga doktor nga ilebram arig na nagiti pasyente. Ti sa puli ka pasyente ka nagiti adda mamalin na. Tapno adda kwarta. Kan na may tentito susto nga rate. Numano ti chance tayo nga talaga. No baknang ti umay. Nangatumat di doktor's fees mo. Han? Ngam no nakurapay ti umay. Isakripisyum ti sweldo, isakripisyum ti doktor's fees mo. At mo lang ti makatulong. Kahit mo kastakan ka na yun, puro indigent to meditoy. At apay karot makita ti ospital? Isarding mo teraramidem, Dr. Isagani. Last warning mo na ito. Tanoramidem lata. I'm sorry. Nga mabaling nga mapukaw ka iti na itong ospital. Kadagiti si Marsaruno nga aldaw marong nemi aumat ka di emergency. Nga kasapulan nga talaga nga maoperar o maagasan nga dagos. Awan dagiti emergency manong nemi nga awan mabalin na nga itad nga kwarta. Puro ada mabalin na. Mabalin siguro manong nemi kat talaga nga awan naira na. Uno naira na siguro nga damamudot sa baling hospital kat sadya tinapananda. Kat panangangay nga manin manong nemi ti meeting. Naisa manong nemi ni Mr. Bernardo. Oh, irionos ti talo nga bulan, Dr. Isagani, awan ti madi report kontra ken ka. Very good.
Ay natin ka po na, ang tungtong palka, kadagiti policy. Sabi ko may tuloy mo. Teko na kon, once nga mangaramit ka ti sa balipay, nga panang suprat, panang supring mo ti policy. Awan tuntited mi keng kang atyansa. Sige. Meeting is adjourned. Kumustahan nagmati asawak manong. Kanig siya marasano, nabalpalabas nga bulan kat awan ti deduction ti sweldok, awan manon nemi, iti deduction ti doctor's fees ko. Kasto kumakang kalain, sweetheart. Makabayad ti yung hosto ti bills, may katangan ta terwatin na kita nagta, nangabayagdan nga, umapapal ka na gitiya, kaeskulahan ta, kangkanan nga mga sibro, kaya nadan, may deposito nga kwarta iti bangko, just in case of emergency. Nagnakam ka siguro mo ten, sa bali pa nga warning ni boss mo. Nera na lang nga, awan ti emergency ka indigent. So, akas jay. Kadukas pagadagantaad da. Aramidik lang da. Uri katanda ka. Handalakid din niya, pukawan ti lisensyak, akas doktor. No may trabaho, sumapulat sa bali na pagtrabaho, at nga ospital. Natangkan nga talaga ti ulom, doktor, sa gani. Nalpas kunda ito ngayong kariti bagi. Evelyn. No at daw masidag kanya, kalagpagpakaasing ispalag, ti pasyente da. At daman kwarta na unawan. Tung palak. Kaya may isang aldaw, manunemi, may isang babae, nga langanat na dulpet, kuso-kuso ti buok na. Kastaon iti pa nagproblema na. Ay, kasapulang, Mrs. Doktor, mayak, na may pagbakasik ka. At tinakana ka sa sati, anak ko. Ayan na. At that emergency room, imsad damad nga si kasuan, doktor. Imo na nga dinamag na, no at na may deposito, nga kasapula na kwarta. Imbaga ka nakawan na nga awan, ta talaga nga awan, doktor. Doktor, panghasim. Mahasik ako maiti anak ko. Mahasik ako doktor. Mrs. Pagtal na yung lang tirik na. Yeah? Awan ti may tulong ti. Kasta nga pampanik ka, isang sangit ka. Just calm. Keep calm. Agarara ka kita kinapa Diyos. Tama ispalda anak mo. Uwan, doktor. Inalak man ang nemi. Ti auditibo ang dial ko. Iti panaka-obisina ti chief nurse. Yes, doktor? Abay nga saan yung nga sikasuan ti pasyente? Ubing gano nga pasyente, adat to iti ina nga pagpakaasi. Nga awang kanot mga sikaso kang kuha na. Abay nga di aramidin nga sikasuan nga dagos. Doktor, na adat naman nga stricto taking kuha ti hospital. Once nga glabsing kami, doktor, nakamti ka kaasi. May cut kami, di trabaho kami. Baam na siya klient ti may cut. Doktor, sorry. Dawarning ka na kami. Nga once nga tong palinta ka, doktor. May ramramang kami nga may cut. Unang kasano nga rin tibiyag di pasyente. I'm sorry, doktor. Malaksin, no? Dakay ti mga bunar. Sige, doktor. Doktor, ano ko na, doktor? I'm sorry. Doktor.
May bayan nyo kadilatan dyan ako. Nga matay nga awan ti mangkita ken kuana. Doktor, please. Sige. Indayal ko manin manong name iti telepono. Ti asawak ti tinawagan. Evelyn? Yes, honey. Mabaling ka din nga mangi-withdraw kayo ti kwarta, ti bangko. Tayag mo ti hospital. Tapay. Abo na rin tamasit ti maitad nga deposito na ti pasyente. Tapno maasikaso. Susapo. Dahita ka manin. Ang mga mis pakikikatam. Ang abali nga may katak. Basta tinaskin. Kadad na may deposito nga kwarta. Mano? Imbaga. Sige. Inakag-withdraw nga dagos. Mrs. Iyoray mo. Tidid ko kang kakwarta. Tapno adi deposito. Tapno asikaswenda niyo. Anak mo. Wan, doktor, saan ka din rumbeng, doktor, nga dakit yung mga sikaso? Isuda pala tumuno mga sikaso. Kan masapul nga pala yung kwarta. May deposit yung kwarta, sakbayang tignayan. Naoray ko ti asawak, manong. Inted na yung kwarta. O, misis, i-deposito yato eh. Tap na si kasundangan dawas ti pasyente. Kat no, awagad ak tulatan no, kasapulad ak nga mapansadya eh. Agamak ka na kayo, doktor. Iso ka dito asawa yo, doktor. Iso ti nanumong asawa. Ay, abi bagayo nga nanumo, doktor. Gabutan nanumo kamlan. Ala, doktor. Gamang kami ka na kayo, doktor. Doktor, gamang kami. Manong nimi kalpasan lang dahil nga nagmalim. Di nakmat inawawagan. Timawagan. Nurse? Doktor. Kumusta di pasyente? Madawan nga ginina na, doktor. So, nga sikasok yung kuwan. Da kami, doktor. Kinabalan nyo? Madakasapulan ti surgery, doktor. Tinaibanda kayo kumapunuan da operasyon. So na lang ta. Adala ta, di kita'y sip-sip, doktor. Ay, kahit mo sawan. Nakalalis to nga di manon kini Mr. Bernardo. Dito nga pasama. Baka yung dumiga, doktor. May kat kayo ton. Apay may katak. Anong basol ko? At namat na yung deposito hanggang eh. Ngayon nagkapuka na kayo, tinideposito. Awan ti pakibiyangan ng hospital o nagkapuka niya. Kasi lain remedyo yung pasyente, imutang kanya. Ang kumat nga si kaso ti pasyente, ngawan deposito. Sige, doktor. Ngayon talaga nga naungat ni Mr. Bernardo. Naungat nga siya, doktor. Kabigatan naman ng name at datan ni Mr. Bernardo kat naungat nga talaga. Ano man na ito nga naramin mo? Talaga ka di nga kontrain na? Ha, Doktor Isaganing? Oray tamat lang ato. Aldaw kan oras, doktor. Hana ka, doktor? Kukuha ka lang sa ospital. Mr. Bernardo, nakasagana akong nagikat. No talagang sanda kamawatan. Sige, pirmaam na da. Naskang gadi nga da pirmaak. No. Agresign na.
Abay kung mag-resign ka. At nakadinas ka ng pirma, Mr. Bernardo? No. Mapalautak? Pirmaam data. Idi kita ekmanong nemi ti papel ng purwak na kami. Kinita kisona. Umis isam. Mr. Bernardo, sir. Tinailadot ito na ito yung nas ka na pirma at promosyon. Pero may nguna yung may promote tigas ka. Doktor Isagani. Amom kadi nga nakuramay manuno na maknang kat sarsarpain ti pasyente. Gabadag din dinamag nga dito ng ospital kat makalasat dagiti emergency at kwarta na manunawan. Ngim salo singat ti panis iti ospital, doktor. Doktor ka mga na doktor kanya. Sir, araramidem ti pagsayatan ti ospital. Sana pagdaksan. Ong tandak, sir. Kinabud no na awan ubing nga pasyente. Ngayon nabunaram ti post na. Pagsublid tumatlaking karajing nabunaram. Mabidlain. Tayabak na di nagpagpakasik ka nga panakain natin ubing. Iso na. Di may nagpagpakasi di. Nakabibitas kayo matin, ma'am. Sangang sila ngayon din nga anak pamarangak lang nga inati pasyente, Doktor Isagani. Kahit mga talaga nga tuntunan no sa dinot pagpatinggan, iti kinasiyat mo. Nakasagana kagayam nga may kat, maramid mo lang ti pagdabangam. And congratulations. Italang nga makita kayo, ma'am. Gabuti ay talang nga nagbakasyon ti asawa. Asawa kiso na, ni Mrs. Bernardino. Panagsakan kami nga madaan iti doktor iti hospital mintikas kang ka Dr. Isagani. Ket with your promotion, dumakkel ti doctor's fee, agdoble ti sweldo. Tsakayat nga awatin neta. Ma'am, sir. Anya? Di mo kaya't nga dumakkel ti doctor's fees mo. Kaya agdoble ti sweldo. Diyak kayat nga awatan di duble na. Kaya di mainayon. Ito julangin nga, ilibre ka na kita pasyente nga kasapulan ti libre. Awatan mo lang nga ron, ti duble nga sweldo, kaya di increase di doctor's fees mo. Di dati matlang nga dati, iso ti itad mo kini misis mo, kaya di sobra na, di i-deposit mo. Tayo dyan ipagkotam, just in case of emergency nga dari kiti pasyente, nga agkasapulan iti tulong tayo. And congratulations, Dr. Ignacio. Isagani. Ito nga sa lang, no, agritiro akton, iri pa ng minds ko kanitong hospital. Baka italag kontupain ka. Di pa nakaipromote mo kat being the assistant manager of this hospital. Kung nakalano, ikatandak, ipromote tagayam to, Mr. Bernardo. Kaya thank you kada ka, sir, ma'am. Thank you. Di ba game tinumbay nga pag-thank ko, ma'am. Kabatin tultulo mo ti kinapudnom, agas may sa ka, doktor. Yan masaludsud ko man, Doktor Isagani. Abay, inaramidam di kastoy.
nagbaling ka mga minabiktima, hindi ospital. Nga no akong kwartam, kit itulog dalatan nga matay ti pasyente. Ito kahit mo sawan. Na disgrasya, di ti tatang ko. Intalay mi ti ospital, iti lugar mi. Ngayon sanda niya sa handa nga inasikaso. Gabutawan ti meted mi kwarta nga deposito. Natay, di tatang. Nga saan da pulos nga sinagid nga inagasan. Strayam. Iti sa kaanan ti tanim ti amak. Ingkari. Nga siyak to tagbaling nga doktor. Siyak to'y palubos nga adda matay nga pasyente nga awan ti kwarta nga may deposito. Kasanungod nga nagbaling ka doktor. Pinituta ko naman ako rapay kayo. Nukali ka go, ma'am, sir. Ado ti pamuspusan. Ngayon sa mo kayat, ado man ti pampara. Ado nga rigat ko. Agtrabaho ak, sa ako ituloy tagbasa. Agtrabaho ak ti aldaw, basa ak terapi. Kung nagtrabaho ak terapi, agbasa ak ti aldaw. Awan ni sarden ko. Aging kangadzak na pupuotan. Na nakapaggraduarak ti college. Nagtrabaho ha. Intultuloy ko ti kurso ka medicine. Aging ka nagbali na ka doktor. Ito dito ka di matlang hospital ti muna. Nagka-serkam, doktor. Nagkapuwak iti hospital nga nakatayan ti amak. Ngam ka po talagang subrat kinadaks da. Hangon anusan. So nagikatak kadimayag dito'y. Dito nga na mamukta sawak. Dito kami nga nagkalaysa. Itultuloy mo, doktor, ti kinasiyat mo ka nagitag kasapulan. Kadadalaeng iti ospital at dakamlaeng management iti ospital. Namang tulong ka. Sabi ko matado, dumat lang na kita adda mabalin na. Nga umay. Ngayon once nga adda, indigent nga emergency nga may ospital. Kaya adda kwartano unuawan. Doktor, sika, iti mga sikaso kadakwada. Kasta nga rod, tinapasamak manong nemi agdinamagan nga talaga nga iti daytang ospital ket iso ti pananda no dati pasyente ket awan iti mabalin na. Ngem saan nga iparit pa'y manong nemi ti management aging ka nga siyakon na mismo ti mga dadaulo iti ospital. Ada doon manong nemi di kiti pasyente nga umay nga dadilang kabaylan dati mabalintang itin. Adumat manong nemi di kiti bumaknang di kiti bimaknang nga natulungak nga isudan iti mangmangted isudan ti mangmangted iti tulong. Ada nakadeposito nga kwarta manong nemi nga ramaten ti ospital no indigent ti pasyente. Kinapudno naman ng name. Maysa ni Oscar, ti asawa ni Gloria. Dadi inispel ko nga ron nga na aksidente. Nag-Saudi. Kinapintas ti gasat na dyan Saudi. Ada negosyo na. Apimintas data nga negosyo na. Nukasta nga umay pumasyar so da nga gasawa dito ospital. Mangdadat ti donasyon. Nga nga donasyon ket para ka kita intay dyan. Da Roger, ken Gloria, di kita agasawa, nga amuda nga talyawan. Kaya't namat nga tulungan, di kita kaskadakwada idi, agkasapulan di tulong. Salang isisuda manong. Iso nga dakkel, ti deposito, nga para ka kita mabalin na. Ngam samot yung pinsan nga libre amin. Masabol matla, nga di pasyente, di pamilya di pasyente, ket nagkalikagom.
ikalikaguman namat agga mangi pamuspusan na madanmat lang ti kwarta. Saan nga namin pinsan nga libre? Almost 50% dagiti malibre. Nadagkaran dagiti anak mi ti asawak manong nemi kat syempre na imulamat iti panunot dita. Ti panagbalinda nga na siya agas iti kinasya at mga kasawa. Ti istorya anapadasek ti nagbaling nga biktima iti hospital nga no awang kwartam sanda kang ikaskaso. Natay ti amak kapo iti dayta nga policy iti hospital. Sabi ko saan nga mapaspasamak dayta ka na yun. Noon niya kumati sinapataan ti may sa mangagas aramidan na. Kaya ta kwarta na unawan. Dito nga rin ti pagkasalitak manong naming kanagyaman na klaon na itilaing mo nga ng urnos kalbasan nga inak-insen keng ka ti Italiana. Kadadabi ko sabi ko da may batik nga andal liwliwakin pagsanamingan ti bihag karigiripada ka nagmabuya. More power to your program. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Isagani. Thank you, Dr. Isagani. Tingka pa nang iburay dati pagkasalitam. Thank you mat kadagiti nagbuya ken nagdengeg. Salamat po kada kayo. Numapay